Tikman natin, guys. Wow, ang sarap-sarap. Isawsaw natin sa suka na may sibuyas at saka siling berde at saka sukal. Perfect. Crunchy. Malutong. Sa mga high blood dyan, maghinay-hinay lang ha. Parang chicharon ng Karkar Cebu. Sarap. Nyo tinutuin ito mga langka. Sarap. Ang lambot ng baboy. Sarap talaga. Sapa. Sarap. Tama na. Hala din ako mga langga. Bye-bye muna. Good evening mga langga. It's rainy, New Year. Maulan sa labas. So ang lulutuin ko ngayon ay lechon kawali. Ang gusto ko sa lechon kawali mga langga ay crispy sa labas pero moist sa loob at malambot. Very easy lang ito mga langga. So I will show you how to cook the lechon kawali. So let's start. So magpakulo muna tayo ng water. Make sure na natin mga langga na ang ating tubig ay kumukulo na. And then ilagay na ang 1 kilong pork belly. Nag-umpisa na sila nagpaputok ng mga firecrackers sa labas. Pakuluan lang natin mga langga ng in just 45 minutes para malambot yung ating karne. So una, naglagay ako ng peppercorn. Marami mas maganda. At maraming asin. 3 kutsarang asin. Okay lang yan kasi marami namang tubig. Pakuluan pa natin. So na later maglagay ako ulit dyan. At ang luya na naman ang ilagay ko. Durugin lang natin para ma-incorporate yung lasa sa tubig. Para maalis langsa ng baboy. Sunod yung laurel. Dahon ng laurel. Pampabango. Malakas ng ulan sa labas. At ito naman yung dahon ng sibuyas. Dagdag aroma.
naman yung red chili. Maanghang ito. Para mayroong spicy. At ang garlic. Balatan lang. Kunin lang yung mga balat. Isang buong garlic ang ilagay ko, mga langga. Patience lang talaga kung itong lulutuin nyo. At ito na mga langga, magdagdag ako ng 2 kutsarang asin. So, pakuluan na natin at balikan ng after 20 minutes. At lagyan ko din ng soy sauce, mga langga. Iba yung sabor ng asin kesa sa soy sauce. So it's time na baliktarin na natin para maluto din yung sa kabila. Ay, mabuti naman. Wala ng ulan. Sana tuloy-tuloy na hanggang 12 midnight. So ito na mga langga, after 45 minutes, malambot na ang ating belly. So, hanguin na natin mga langga. Oops, parang ayaw pa niya. I-slice na natin mga langga para magprito tayo mamaya, mag-open na siya. Ang ganda ng pagka-boil ko mga langga. Ang lambot-lambot, humuk-humuk siya.
Oops, ito na naman siya. Pinahirapan na naman ako. Bakit ayaw mo ba? Lagyan lang natin ng asin mga langga. So kung maraming asin, okay lang. Siprituhin naman natin. Pupunta lang yan sa mantika. So ito na mga langga, maglagay na ako ng mantika sa kawali. Mag-fry na tayo ng ating baboy. So mag-ingat lang tayo sa pag-prito kasi tumatalsik-talsik yan, delikado. Dapat nasa medium heat lang ha mga langga. Magprito kayo mga langga, dapat ha, siguraduhin nyo na safe kayo. Kung putok-putok, huwag mo munang buksan. So after ng 10 minutes, baliktarin na natin. So ingat lang ha sa pagbaliktad. So, ito na mga langga, luto na ang ating pork belly. Crunchy na. Tumutunog na siya. So ito na mga langga, ang ganda tingnan, ang ganda ng texture, lutong-luto, lutong-lutong. Wow!
Ito na ang aking lechon kawali. Tikman natin, guys. Wow, ang sarap-sarap. Isawsaw natin sa suka na may sibuyas at saka siling, berde at sukal. Perfect. Crunchy. Malutong. Sa mga high blood dyan, maghinay-hinay lang ha. Parang chicharon ng Karkar Cebu. Sarap. Try nyo din lutuin ito. Ang lambot ng baboy. Sarap talaga. Sapa. Sarap. Tama na. High blood din ako eh. May high blood din ako, mga langga. Bye-bye muna. Happy New Year. Happy New Year, everyone. Ito po, si Lotong Ilongga, ang kusinera nyo sa kusina. Bye-bye.